Hello guys! Welcome to my channel, MBINC. Share ko lang sa inyo itong video na nakita ko sa aking file na medyo matagal na rin, January pa. So, ito is about unboxing of gift. Itong gift na to is from my brother. Itong brother ko na to ay very supportive sa mga kanyang kapatid. Ito yung medyo mayaman, medyo nakakaangat talaga. Kasi sa mga kapatid ko, medyo mga kapatid ko ng mga nakakaangat naman. Pero siya yung pinakamayaman sa lahat. Kasi marami na siyang naipunda. At saka lahat ng mga anak niya, graduate na, napag-graduate na, tapos na lahat. So, itong kapatid ko to, nagbigay ng gift. Kasi nung last, December 30, reunion namin. Kaso, hindi kami nagkaroon ng time na magkapag face-to-face dahil bawal nga dahil pandemic. So, ang aming reunion is through online. Pinadaan sa online yung aming reunion. Then yung mga exchange gift ganon, pinadaan din sa mga through Grab ganon, mga padala. Online din lahat. Pero ako kasi, hindi na ako sumali dun sa sa gift dahil nga medyo inano ko na lang, pinamigay ko na lang doon sa mga bata yung instead na pang exchange gift ko. Kaya hindi na ako prepare for gift. Then after that, makaka-receive din pala ako ng gift galing dun sa kapatid kong ito, dun sa isa kong kapatid. Ayun, itong itong video na to is yung unboxing nga ng gift na padala niya. So, very appreciated ko yun kasi bihira ako maka-receive ng gift. So, kaya share ko lang sa inyo itong video na ito. Kaya sana samahan niyo ako, panoorin natin itong video na ito. But before, don't forget to subscribe my channel and press the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. Tara, thank you. Maraming salamat sa inyo para sa pala sa akin, no? Kamali. Alam ako, para siyang kurtina. Kaya, nakakindi sa akin kay na ice cream pag bukas.
Tama-tama. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tama-tama, anim yung bintana namin. Oh,